Sinasabi ko na nga ba? At dito ka lang nagtatago sa kubo. Akala mo ba talaga ay matatakasan mo ako, ha? Isa kang hangal! Ngayong sugatan ka na at mahina. Hindi ko napapayagan pa na makatakas ka. Ito na ang pagkakataon ko para maiganti ang aking mga kalahi na walang awa mong pinatay. Sa palagay ko nga hindi na kita matatakbuhan. Tama ka. Marami na akong sugat dahil sa patraidor mong pagsalakay. Pero hindi ibig sabihin yon ay sumusuko na ako sa iyo. Meron pa akong huling baraha. Nagkukunwari ka pang malakas, ha? Lola! Tatapusin na kita! Magsabayan na tayo. Mamamatay ako lumalaban. Dahil hawak ko pa rin ang benditadong itak na pwedeng makapatay sa inyong mga aswang. Mangyayari lang yan kung makakataba ka. Pero sa kalagayan mong yan, mahina ka ng maganda. Wala ka nang magagawa pa. Hangal na matanda! Tudurugin kita, Pablo! Tikman mo ang matatalim kong pagil! Itiwan mo ako! Aray! Lolo Pablo! Bitiwan mo lolo ko! Etong sibat ko, tikman mo! Nasa pool mo siya, Oliver. Huwag mo na siya bigyan ng pagkakataon. Patayin mo na ang aswang na yan! Naisahan mo nga kung hangal ka. Nanalo ka ngayon. Pero hindi pa ito ang huli nating pagkikita. Maswerte ka kasi marami kang kasama. Sinaktan mo ako kaya hindi ako titigil hanggat hindi ako nakakaganti sa'yo. Huwag mo siyang papayaang makatakas. Sugatan na rin siya. Pabayaan na natin siya, Lolo Pablo. Hindi ko na siya maaabutan. Malayo na siya. Isa pa, maraming dugo na wala sa inyo. Dapat na magamot ang mga sugat ninyo. Isang magandang araw sa iyo, Sir Jupiter. Tawagin mo na lang akong Oliver. Isa rin ako sa mga avid listeners ng inyong channel dito sa YouTube. Tuwing makakapakinig ako ng mga kwento mo ay talaga namang hindi ko iniiwanan hanggang di natatapos ang kwento. Dahil kagaya ng marami nating mga kababayan, mayroon din akong nakakatakot na karanasan tungkol sa mga aswang na hindi ko makakalimutan. Lalo na nga at hanggang ngayon ay kasama ko na siya. Sa tulong ng aking apo na siyang nagsulat ng aking kwento ay ibabahagi ko ang aking pakikipagsapalaran at pag-ibig. Sinadya kong palitan ng mga pangalan ng mga taong nasangkot sa aking kwento para na rin mapangalagaan ang mga tunay nilang pagkatao. Nangyari ito nung ako'y binata pa at nasa edad na 25 anyos dito sa isang baryo sa Samar. Maniniwala ba kayo na kahit gaano katibay ang iyong paninindigan ay pahihinain iyon ng pag-ibig? Maniniwala ba kayo na ako ay umibig at nahumaling sa isang maganda at mapang-akit na aswang na siyang nagbigay ng kulay sa aking buhay? Mga kasama, nandito kami ni Lolo Pablo! Tulungan niyo kami! Nang makita nga kami ng mga kasamahan namin ay kaagad kaming tinulungan. Binuhat na nila si Lolo Pablo at iniuwi sa aming bahay. Nataranta naman at natakot si inay nang makita ang kalagayan ni Lolo Pablo kaya kaagad niyang sinabi na ibaba na lang sa papag si Lolo Pablo. Kumuha siya ng maligamgam na tubig at malinis na damit. Nilinis niya ang mga dugo sa braso at mukha niyon. Itay naman kasi, maedad na kayo. Kaya dapat sana'y nagpapahinga na lang kayo. Hindi na kayo sumasama pa sa mga nagroronda. Pabayaan nyo na lang sa kanila ang pagtugis sa mga aswang na yan. Ayan ka na naman sa lood. Nagsimula na naman pumutak yung bibig mo nang hindi mo nalalaman ang tunay na nangyari. Ako ang sinalakay ng aswang habang naglalakad pa uwi dito. Patraidor niya ako sinalakay kaya ako nasugatan. Nung makabawi ako, tumakbo ko sa kubo pero nasundan pa rin niya ako kaya nakipagsabayan na ako sa kanya. Pero gaya nga ng sinabi mo,
May edad na ako kaya natalo ako ng aswang na yon. Akala ko nga katapusan ko na. Mabuti na lamang at dumating sina Oliver at ang iba pa mga kasamahan niya. Tama nga si Lolo, Inay. Ganun nga po yung nangyari. Mabuti nga at naisip ko na salubungin siya kasi gabi na. Kung medyo nahuli pa kami ng dating, baka napatay na siya ng aswang. Talagang hindi pa rin nauubos ang mga salot na yan. Ang hirap tuloy makatulog sa gabi. Palagi na lang tayong nangangamba na baka sumalakay na naman ang mga yan. Kaya nga po palagi naman kami nagro-ronda ng mga kababaryo natin. Kung tutusin, tahimik sana ang baryo natin kung hindi lang dumadayo dito yung mga aswang para dito mang biktima. O siya, mamaya na yung kwentuhan. Salud, kunin mo nga yung gamot na panglunas ko sa kagat ng aswang. Naroon sa aking kwarto. Nakapatong sa estanteng kinalalagyan ng Santo Niño. Yung isang bote ng langis na may dinurog na daon ng suha at dinikdik na bawang. Dalian mo. Kagad namang kinuha ni Inay ang bote na sinabi ni Lolo Pablo. Nang mapahiran niya ng langis ang kanyang mga sugat, ay nakita kong may mga berdeng likido na kahalo ng dugo ang lumabas mula roon. Ayon kay Lolo Pablo, yun daw ang kamandag ng aswang na kumagat sa kanya. Kailangang maalis lahat iyon sa kanyang sugat para hindi siya mahawa sa pagiging aswang yun. Grabe ang sakit na naramdaman niya nang lumabas ang kamandag na yun. Nakatulog na si Lolo Pablo sa sobrang pagod. Nihiga ko na siya sa papag niya. Daming dugo na wala sa kanya. Pero naalis naman yung kamandag ng aswang sa kanyang katawan. Mabuti naman at makakapagpahinga na siya. Tumigil na ba ang pagdurugo ng mga sugat niya? Opo, Inay. Tumigil na yung pagdurugo sa mga sugat niya. Pahinga na rin po kayo at ako na lang po yung magbabantay sa kanya. Oo, bantayan mo ang Lolo Pablo mo. Baka balikan siya ng aswang na yun lalo pa nga at alam na mahina na siya. Sugatan ko rin sa tiyan ng nakalaban niyang aswang, Inay. Kaya tiyak na magpapagaling pa rin ng sugat yun. Huwag kang pakasiguro. Dahil ang mga aswang ay may kakayahang pagalingin kaagad ang kanilang mga sugat. Lalo na kung hindi naman malalim iyon. Ayan ang binditadong itak ng lolo mo. Gamitin mo kung kinakailangan. Sige po, Inay. Ako na po ang bahalang magbantay kay Lolo Pablo. Dahil malalim na nga ang gabi ay nagpunta na rin si Inay sa kanyang silid para magpahinga. Ako naman ay naupo sa upuang kahoy na nasa labas habang nililinis ko ang mahabang itak na gamit ni Lolo. Pinagmasdan ko ang napakatalas na talim ng itak. Naisip ko na sa talim ng itak na yun, sino mang aswang na tamaan ay tiyak na masusugatan at mamamatay. Inay, akala ko natutulog na kayo. Napapaidlip na ako nang marinig ko yung kalabog sa bubungan. Kaya kaagad akong bumangon at kinuha itong siit ng kawayan at asin. Oo nga, Nay. Parang merong mabigat na bumagsak sa ating bubungan. Gusto ko nga sanang lumabas para matingnan eh. Huwag ka nang lumabas. Traidor ang mga salot na yan. Dito ka nilang sa loob ng bahay. Bantayan mo ang Lolo Pablo mo. Oo nga, Nay. Baka si Lolo ang pakin yun. Tayo na, dali. Oliver, tingnan mo. May mga mahabang buhok at mahabang dila yata yan galing sa bubungan papunta sa Lolo Pablo mo. Buhok yan ang aswang na hamok, Inay. Talagang ang mga may sakit ang tinatarget ng mga yan gamit ang mahabang buhok at matulis sa dila. Sinisip-sip nila ang dugo ng kanilang biktima. Ang walang hiya. Sinasamantala niya ang kahinaan ng lolo mo. Umanda ka sa akin. Hampasin niyo ng siit, Inay. Lalabas ako. Huwag niyo ngayaan dumiit kay Lolo Pablo ang dila niya. Sintigas ng alambre yan. Kayang butasin kahit ang ulo ng kanilang biktima. Sumunod naman sa aking sinabi si Inay. Hinampas niya ng siit ang mahabang dila ng aswang na patungo kay Lolo Pablo. Nasakta ng aswang kaya napaigtad iyon sa bubungan. Nang tumalon yun sa gilid ng bahay namin ay eksaktong nakalabas na ako. Mga salo talaga kayo!
Wala na kayong ginawa sa aming baryo kundi ang mamirwisyo. Tatapusin kita! Istorbo ka talaga. Gutom na gutom pa naman ako. Ikaw na lang ang kakainin ko. Isa kang hangal. Alam kong dayo ka lang sa lugar na to. Kaya hindi mo ako kilala. Hindi talaga kita kilala. Kasi napadaan lang ako dito. Naamoy ko kasi ang mahinang enerhiya ng matandang yon. Nalabis kong ikinagutom. Ang may sakit pa naman ang gusto kong kainin. Kung ganun hindi mo magagawa ang gusto mo, ikaw ang tatadtarin ko ng itak na to. Kung ganun na ikaw ang una kong kakainin, para hindi mo na ako mapigilan sa gusto kong gawin. Teka, sandali. Ikaw yung sinasabi ng mga kalahi namin na aswang hunter. Sa lugar na ito na may binditadong itak. Tama ka. Kami ng Lolo Pablo ko ang pumapatay sa mga kagaya niyong salot. Bakit? Natatakot ka bang matamaan ng binditadong itak na to? Natatakot ka rin bang mamatay? Humanda ka, halimaw! Nataranta ang aswang nang salakayin ko siya. Magkakasunod na pagtaga ng itak ang ginawa ko. Natakot siya nang makitang benditadong itak na hawak ko. Alam niya na kapag tinamaan siya ng hawak kong itak ay matitiyak ang kanyang kamatayan. Kaya napilitan siyang umatras at tumakas. Nasaan na ang walang hiyang hamok na yon? Wala na siya, inay. Tumakas na siya. Nakita niya kasi ang benditadong itak ni Lolo Pablo. Pinatatakutan pala ito ng mga aswang. Oo, anak. Kasi noong kabataan pa ng lolo mo, ay talagang isa rin siya sa kinatatakutang aswang hunter noon. Dahil sa binditadong itak na yan, maraming aswang ang natatakot na makaharap siya. Tumatakas sila kapag lolo mo na ang kaharap nila. Pero gaya nga ng paglipas ng panahon, humina na rin ang katawan niya. Pag ito pala ang gagamitin ko, magiging mas malakas ako. Kahit ang aswang na tumalo kay Lolo Pablo, walang magagawa laban sa akin. Iganti mo ang Lolo Pablo mo. Ang mga salot na kagaya nila ay walang karapatang mabuhay sa mundo. Oo, inay. Yan ang gagawin ko kapag nagkita kami ng walang yang yun. Sayang nga lang at nakita ko siya sa anyong aswang. Kaya medyo mahihirapan din akong hanapin siya. Halika na sa loob ng bahay. Magpahinga na tayo at madaling araw na. Nang pumasok na kami ni Inay sa loob ng bahay ay sa loob na ako ng kwarto ni Lolo Pablo natulog para matiyak na mababantayan ko siya kung sakaling may maligaw na namang aswang doon. 7:00 na ng umaga nang ako ay magising dahil narinig ko ang mga taong nagkakagulo. Inay, bakit nagkakagulo ang mga tao? Mayroon daw natagpo ang patay sa bakanting lote malapit sa abandonadong bahay. Yung bahay po na binibenta? Yung dating bahay ni Aling Merced? Oo, doon na. Sandali nga po at pupuntahan ko lang. Aalamin ko kung sino ba yung patay na natagpuan doon. Oh, sige. Mag-iingat ka. Dito na lang ako. Maya-maya ay baka magising na ang Lolo Pablo mo. Ipaghahanda ko na siya ng almusal. Sige po, Nay. Babalik din ako agad. Nang lumabas ako ng bakuran namin ay nakita ko nga ang mga taong nagpupunta sa bakanting lote malapit sa malaking bahay na binibenta. Hindi naman yun kalayuan sa amin kaya madali akong nakarating. Nakiusyoso ako at nakita ko nga na isang lalaki ang nakahandusay doon pero hindi pa siya patay. Duguan lang siya dahil sa mga natamong sugat sa braso at mukha. Parang Dolfo? Ikaw nga ba yan? Oo! Ako nga to, paring Oliver! Grabe, pambihira naman talaga oh. Hindi mo wala ako sinalubong sa bayan eh. O, tignan mo tuloy yung nangyari sa akin. Para tuloy gusto ko nang magtampo sa'yo. Di ko naman kasi alam na darating kay. Hindi ka man lang nagpasabi na pupunta ka dito. Ibig sabihin hindi mo natatanggap yung mga sulat ko? Abay, 1 linggo ko na yung inihulog sa koreo ah. Kaya pala hindi ako sinalubong eh. Teka pare, bakit ganyan yung ayos mo? Ano ba nangyari sa'yo? Kasi naglalakad ako, buong magdamag. Mula dun sa kalsada ng Ibayo kasi wala nang masakyan tricycle eh.
Malapit na ako sa inyo nang meron akong masalubong na isang malaking aso. Abay parang gutom na gutom. Grabe din ang baka ko pare. Akala naman niya, madali niya akong makakagat. Pero syempre lumaban ako. Dala ko kasi yung buntot pagi na pinangako ko sa iyo nung huli tayong magkita. May lambot na ang nakakaraan. Kung ganun, ikaw pala ang napagbalingan ng galit ng aswang na hamok kagabi. Grabe. Di kung ganun, aswang na hamok pala yung nakalaban ko kagabi. Kaya palang buhok niya. Ang gamit niyang pangatake sa akin. Parang kung tinutusok ng matatalim na alambre. Nang mapuluputan nga niya yung isang kamay ko. Biglang humaba ang dila niya. Grabe, buti na lang at nagawa ko pang mahampas ang buntot pagi kaya ayun. Namilipit siya sa sakit. Galit na galit kaya. Mas mabilis ang naging pagsalakay niya sa akin. Kaya nagkaroon ako ng mga sugat na ganito. Oo, dumadayo lang dito ang mga yun. Taga-ibang lugar sila at dito nang bibiktima para maitago ang mga tunay nilang pagkatao. Teka, ano ka nakaligtas sa hamok na yun? Nung marinig niya yung pagtilaok ng manok, napatingin siya sa langit. At naisip na papaumaga na. Kaya yun, iniwan na niya ako. Swerte mo pa rin pare. Kung nagkataon na mahaba pa ang gabi, baka napatay ka na ng aswang na yun. Oo nga Pasalamat na lang din talaga ako. At hindi ko nabitawan yung buntot pagi na to. Teka, tulungan mo ako tumayo pre. Sobrang sakit na ng katawan ko Pati hita ko may sugat kagagawan ng hamok na yan O sige, tayo na para maggamot tayo yung sugat mo. Halika, kumapit ka sa akin. Nang makauwi kami ni paring Dolfo sa amin ay nagulat pa si inay nang makita ang kanyang kalagayan. Kagaya ng ginawa niya kay Lolo Pablo ay pinahiran din ng langis na may dinikdik na bawang at dahon ng suha ang mga sugat ni paring Dolfo. Nang mapahiran iyon ng langis ay muling dumugo ang mga sugat niya kasabay ang paglabas ng kulay berdeng kamandag ng aswang. Salamat po, Nanay Salud. Bakit naman kasi hindi ka pa naghintay ng liwanag? Bago ka pumunta rito, tingnan mo tuloy ang nangyari sa'yo. Yun nga po yung sinabi ko sa kanya, Nay. Sana hindi siya naglakad ng gabi. Wala naman po kasi akong kakilala sa bayan Kaya na makita ko yung huling biyahe ng jeep, sumakay na talaga ako. Kaso pagbaba ko ng jeep, wala naman palang bumabiyahe na tricycle papasok dito sa baryo niyo. Kaya nagpasya na lang ako maglakad. Hindi ko naman nakalain na merong palang gumagalang hamok dito. Oo, may mga panahon na mayroong gumagala dito na mga aswang. Lalo na yung mga dumadayo. Dito nang bibiktima at kagabi na tsempuhan ka. Gustong-gusto pa naman nila yung mga may sakit. Naisalod naman Payatot lang po ako pero wala naman po akong sakit. Kaya yung hamok na yun, nagkamali siya ng biniktima. Nahirapan nga siya sa akin Hindi lang may sakit ang gusto nila, pare. Gusto rin nila yung mga dayo lang sa lugar. Yun ang binabalik-balikan nila. Uy, grabe naman, tinakot mo naman ako, pre. Totoo naman ang sinabi ni Oliver Dolfo. Kaya mag-iingat ka palagi habang nandito ka sa amin. Opo, Nanay Salud. Palagi naman ako sasama dito kay paring Oliver napansin ko po, may sakit din pala si Lolo Pablo. Oo, mahina pa siya ngayon. Daming dugo ang nawala sa kanya Alam kong sasamantalahin ng mga aswang ang pagkakataon para makaganti sa kanya. Kaya nga maigpit ang pagbabantay namin ni Inay. Marami kasing atraso sa kanila ang Lolo Pablo. Huwag kang mag-alala, pare. Habang nandito ako sa inyo, tutulong ako sa pagbabantay sa kanya. Nang mga sumunod na gabi ay hindi na kami tumigil ng aking mga kasamahan sa pagro-ronda. At sa pagkakataong yun ay kasama na namin si paring Dolfo. Ang harapan ng aming bahay ang ginawa naming tambayan sa tuwing matatapos ang pagro-ronda. Nagtayo kami ng isang kubo roon. May mga kabaryo din namin na nagbibigay ng kape at asukal. Magdalawang grupo tayo mga kasama. Isang grupo ang maiiwan dito at isang grupo naman ang sasama sa amin ni parang Dolfo. Yung grupo ko muna ang iikot at yung grupo ni Mang Basta yung maiiwan dito. Sige pare, sasama ako sa iyo Gusto ko makaganti sa hamok na nanakit sa akin baka masukol na natin ngayong gabi. Sige parang Dolfo. Mga kasama, tayo na. Oliver, naglagay ako ng langis na may diniktik na bawang at dahon ng suha sa maliit na bote.
Palagi mo itong dadalhin para kung mayroong makagat ng aswang ay madaling malulunasan. Magagamit nyo rin yan para isaboy sa mga aswang. Ayaw nila ng amoy niyon. At isa pa, para iyong asido kapag tumama sa kanila kaya mabisa yan. Sige po, Nay. Maraming pong salamat. Patayin niyo pong mabuti si Lolo Pablo, ha? Nandito naman si Mang Baste at ang iba pa na makakasama ninyo. Sige, mag-iingat kayo. Mga kasama, tayo na! Gamit ang malalakas na flashlight ay nag-ikot kami sa aming lugar. Armado rin kami ng mga itak at sibat. At si paring Dolfo naman ay mayroong dala na pana na ang mga sima ay ibinabad sa lason. Nang makarating kami sa bahay ni Aling Imelda ay narinig namin ang malalakas na iyakan ng mga alaga niyang kambing kaya naman kaagad naming pinaikutan ang koral niyon. At nakita nga namin ang isang malaking asong itim na nilalapa ang mga kambing. Mga kasama, ayun ang aswang. Paligiran natin. Huwag nating hayaang makatakas ang salot na to. Parang iba na naman to, paring Oliver. Hindi naman yan nangamok na kalaban ko dati. Kahit ano pa yan, pare. Kailangan siyang pigilan. Hindi dapat mabuhay ang mga salot na yan. Mga kasama, ang sino mang makakapatay sa aswang may gantimpala. Bibigyan ko ng 2 inahing manok. Bah, maganda yan ah. Sige, tayo na. Pare, huwag ka masyadong kumbiyansa ha. Malalakas at mababangis sa mga kalaban nating aswang. Kaya nga pinaghandaan ko na siya, pare. Hindi kaya makipagsabayan ng katawan ko kasi payat ako eh. Pero itong pana ko, siguradong makakasabay sa kanila. Mga kasama, nakita niya tayo. Kaya na siya, paring Dolfo. Pigilan mo na siya. Ako nang bahala sa kanya, paring Oliver. Hindi makakawala sa akin ang halimaw na yan. Kumanda ka, halimaw! Nang tumakbo patungo kay paring Dolfo ang malaking asong itim ay kaagad na pinana iyon ni paring Dolfo. Tinamaan sa lieg ang asong itim kaya naman gumewang iyon ng takbo. Nasapol ko siya, paring Oliver oh. Yari na ang aswang. Huwag ka muna magsaya. Boy pa ang mga aswang na yan. Huwag ka mag-alala. Mamamatay na yan. Kasi malakas ang laso ng pana ko eh. Tama ka nga. Nanghina na siya at bumagsak. Kaya mga kasama, sibating yun na ang aswang para masiguro ang kamatayan niya. Ngayon malalaman na natin kung sino ang aswang na yan. Sino ang nakauna sa kanya. Ako yung unang pumana pero si Anton ang nakasibat sa katawan niya. Kaya pwede namin pagkatian ng ibibigay mong manok. Teka, wala na siyang buhay ah. Dapat magbabago na yun ang anyo at magbabalik sa pagiging tao. Oo ano, parang hindi naman yata yan aswang. Parang ordinaryong aso lang ata yan na sobrang laki. Nasagot ang lahat ng aming mga tanong nang lumabas sa kanyang bahay si Aling Imelda at sinabi na aso nga niya iyon. Palagi talagang nag-aaway ang kanyang mga alagang kambing at ang aso na iyon kapag nakakawala sa pagkakatali ang asong itim. Kaya naman ang mga kasamahan ko na kanina ay nagmamalaki na sila ang nakapatay sa aswang ay isa-isang natahimik. Kabilang na si paring Dolfo. Naku mga kasama, ordinaryong aso lang pala to. Sino nga nakapatay sa kanya? Ikaw ba yan, paring Dolfo? Hindi ako pare ah. Baka si Anton. Nasa na ba si Anton? Bakit wala na yata siya? Naku, oo nga no. Nasaan na ba si Anton? Puisit, tumakbo na papalis ang loko-loko na yun. Kanina lahat kayo nagsasabi na kayo ang nakapatay sa aswang. Pero ngayon walang gustong umamin. Dahil doon ay kinausap ko na lang si Aling Imelda na papalitan na lang namin ang namatay niyang alaga. Pumayag naman siya kaya nang pumasok na sa loob ng bahay si Aling Imelda ay nagtatawanan kaming umalis doon. Pabalik na kami sa aming bahay nang makasalubog namin ang hamok. Ayun ang hamok. Sabi ko na nga ba, babalikan niya si Lolo Pablo. Kasi alam niyang mahina at hindi makakalaban. Pabulin natin! Yan na nga yung hamok na hinahanap ko. Umanda ka sa akin ngayon. Tikman mo ang pana ko! Hindi mo siya tinamaan, paring Dolfo. Doon siya tumakbo.
Dali! Huwag natin hayaang makatakas. Tara, nagpunta ka sa halat na yun. Mabilis siya makapagtago sa dilim Kalayo na yun. Sa palagay ko hindi na siya babalik. Lalo pa't alam niyang marami nagbabantay dito sa ating bahay ngayon. Puisit. Iakala ko pa naman makakaganti na ako sa kanya. Ay, swerte lang talaga siya. At hindi siya tinamaan ng pana ko. Galingan mo kasi susunod. Tandaan mo, iba ang tunay na aswang kasi maliksi at marunong mag-isip. Hindi kagaya ng aso na pinana mo. Nagkatawanan kaming lahat. Hindi na nagbalik ang hamok hanggang sumikat ang araw. Habang pauwi ako galing bundok ay napadaan ako sa abandonadong bahay. Nakita ko na mayroong magandang babae at isang matandang lalaki ang pumasok sa bakuran yun. May mga dala silang bag at ilang mga kagamitan, kaya hindi ko napigilan ang sarili ko na lumapit nang makita ko ang magandang mukha ng babae. Lalo na nang ngumiti yun sa akin. Nakaramdam ako ng kakaibang saya. Kayo ba ang nakabili ng bahay na yan? Hindi. Kamag-anak kami ni Tia Merced. Pansamantala lang kami titira dito. Nasunugan kasi kami kaya habang ginagawa ang aming bahay ay dito na lang muna kami. Ganun ba? Mabuti naman at dito nyo napiling tumira. Alala tuloy kita. Wala kaming pagpipilian ni Itay Wala na kaming bahay kaya dito na lang muna kami. Itay mo siya? Oo, Itay ko siya. Elvira ang aking pangalan. Oliver naman ang pangalan ko. Oo, alam ko na. Kilala mo na agad ako? Ha? Oo. Sinabi mo na ang pangalan mo, hindi ba? Sabi mo ikaw si Oliver. Kaya sabi ko naman, kilala na kita ngayon. Ganun ba? Akala ko kilala mo na ako agad kahit ngayon lang tayo nagkita. Natutuwa akong makilala ka, Oliver. Akala ko ay masasama ang ugali ng mga taga rito. Hindi pala. Kaya sa palagay ko ay mawiwili akong tumira dito. Ako rin, Elvira. Sa palagay ko, mawiwili din ako lumabas ng bahay at pumunta rito sa inyo. Pwede ba yan? Oo naman. Bukas ang pintuan ng aming bahay sa iyo, Oliver. Kahit anong oras pumunta ka dito. Walang problema. Habang nag-uusap kami ni Elvira ay naaakit ako sa kanyang mga ngiti kasabay ang malambing niyang boses na parang musika sa aking pandinig. Nakatuon ang atensyon ko kay Elvira kaya hindi ko namamalayan na ang mga kapitbahay namin na dumadaan ay tumitigil at nakamasid lang sa amin. Sila man ay naakit din sa kagandahan ni Elvira. Uy pare, akala ko'y kung ano nang pinagkakaguluhan dito. Ikaw pala at ang magandang babae na to O paring Dolfo, siya si Elvira. Bagong lipat lang dito. Elvira, ito naman ang kaibigan ko, si Dolfo. Ganun ba? Meron pa bang bubuhatin ng mga gamit ni Elvira? Tutulong na ako sa inyo. Nako, huwag ka nang mag-abala pa, Dolfo. Wala naman kaming gaanong gamit ni Itay. Saka mas makakabuti pang magpahinga ka na lang muna. Sa tingin ko ay may sakit ka. Sobra ka naman, Elvira. Nakakasakit ka ng damdamin kahit naman na ganito ako kapayat. Hindi naman ako sakitin na tao, no? Nako, pasensya ka na. Akala ko kasi ay may sakit ka. Siya nga pala. Papasok na muna ako sa loob ng bahay Tulungan ko muna si Itay ayusin ang mga gamit namin. Sige, Elvira. Uwi na kami ni paring Dolfo. Pero pwede bang bumalik ako mamayang gabi dito para bisitahin ka? Pwede naman. Sige. Salamat, Elvira. Sige. Alis na kami ni paring Dolfo Magkita tayo mamayang gabi. Oo nga. Alis na kami. Umuwi na din kayo. Kagaya nga ng aking sinabi kay Elvira nang sumapit ang gabi, ay nagbihis ako ng maganda at kumuha ng mga bulaklak ng rosas sa halaman ni Inay. Mga 8 piraso ang kinuha ko at nilagyan ng tali.
Naglagay din ako ng pumada sa buhok. Kaya nang sinuklay ko yun ay umayon sa forma na gusto ko. Mukhang pormadong-pormado ka. At ang bango-bango pa. Saan bang lakad? Akit po ako ng ligaw, Nay. Aakyat ng ligaw? Kanino? Abay, sa tagal-tagal ng panahon, wala ka namang nagustuhan sa mga dalagang nandito sa baryo natin Kay Elvira po, Nanay Salud. Mukhang doon siya aakyat ng ligaw eh. Bakit nakaporma ka din? Aba siyempre sasama ako, Nanay Salud. Oh, sige. Mag-iingat kayo. Huwag masyadong magpapagabi ha. Alam niyo naman ang panahon ngayon. Itong Lolo Pablo mo, kailangan ka dito, Oliver. Opo, Nay. Huwag kayong mag-alala. Kasi kinausap ko na si Anton na maaga siyang pumunta rito para magbantay sa bahay natin. Kaya meron kayong makakasama. Matapos nga na magpaalam kami kay inay ay nagpunta na kami sa bahay ni na Elvira. Pagpasok pa lang namin sa bakuran nila ay nagulat kami nang makita naming maraming bisita si Elvira. Mga kabinataan sa baryo namin na umakyat din ng ligaw ng gabing yun. Parang nakalimutan na ang tungkol sa gumagalang salot sa aming lugar. Magandang gabi, Elvira. Magandang gabi naman, Oliver. Halika, pumasok kayo ni Dulfo. Napakadami mo naman palang bisita ngayon. Ano kaya kung bumalik na lang kami sa ibang pagkakataon? Sige, ikaw na lang ang bumalik sa ibang pagkakataon, Dulfo. Pero si Oliver, iwanan mo na lang dito. Ikaw naman, Elvira. Nagbibiro lang naman ako eh. Ayos lang naman na marami kang bisita. Natural lang yun kasi maganda kay. Bulaklak para sa'yo, Elvira. Salamat. Hindi rin kami nakapag-uusap ng maayos ni Elvira ng gabing yon dahil marami siyang naging bisita na umakyat ng ligaw. Kaya nagpaalam na kami ni Dolfo ng malalim ng gabi para sumama sa pagroronda. Kinabukasan ay umiiyak ang isang matandang babae na nagpunta sa aming bahay. Nawawala kasi ang anak niya na kasabay ko daw umakyat ng ligaw kagabi kay Elvira. Nakaalis na ba si Aling Tinay? Opo, Nay. Hindi raw nakauwi kagabi yung anak niya eh. Nag-aalala siya na baka kung ano yung nangyari dun. Nauna kaming umalis sa kanila, Nanay Salud. Kaya hindi na namin nalaman kung ano nangyari sa kanya nung umalis na siya sa bahay ni Elvira. Ay, mahirap talaga na pag-aalagala ka pa sa gabi sa panahong ito. Baka nabiktima na yun ng mga dumadayong salot dito. Diyos ko, huwag naman po sana. Nga din po yung iniisip ko eh. Sana naman ligtas siya nakauwi sa kanilang bahay. Bawa naman ng nanay niya, iyak ng iyak. Nang muling kumalat ang dilim ay nakaramdam ulit kami ng kakaiba sa paligid ng aming bahay. May narinig kaming huni ng ibong wakwak at kasunod ng alulong ng aso habang nagsasalimbayan ng malakas na kulog at kidlat. Kasunod ng mahinang patak ng ulan. Sama ng panahon ngayon Ramdam ko nasa paligid na naman ng hamok. Talagang hindi niya titigilan si Lolo Pablo. Sasamantalayin niya ang pagkakataong mahina si Lolo. Nandiyan na ba yung mga kasama natin sa pagroronda? Wala pang dumating kahit isa. Mukhang masama ang panahon. Parang lalakas pa ang ulan. Baka walang sumama sa pagroronda ngayon. Ganun po ba? Kapag ganitong panahon pa naman, nagsasamantala ang mga aswang. Kasi malaking tulong sa kanila kapag masama ang panahon. Nandito na naman tayo. Para ipagtanggol si Lolo Pablo. Meron naman tayong magagamit na panglaban sa kanya. Tama si Dulfo. Pero tuso at mapanglinlang ang mga aswang. Kaya dapat maging matalino tayo. Naghahanap lang niya ng magandang pagkakataon para makaganti sa Lolo Pablo mo. Tama ka nga, Nay. Parang Dolfo, dito ka sa kwarto ni Lolo Pablo. Lalabas naman ako para ikutan ng bahay. Sige pare, ako nang bahala dito.
Maingat akong lumabas ng bahay, dala ang matalas na binditadong itak at malakas na flashlight. Ilang beses kong inikot ang aming bahay pero wala akong nakita na aswang. Nang tanglawan ko ng flashlight ang bumungan ng aming bahay, ay nakita ko na nakadapo roon ang isang malaking ibong itim. Alam ko na alaga iyon ng aswang. Kaya dumampot ako ng bato at binato ko yun. Nang lumipad ang ibon, doon ko naramdaman na mayroong aswang sa likuran ng malaking puno. Tama nga ang hinala ko. Kapag nasa bubungan ng ibon, nasa di kalayuan lang ang aswang. Ginagamit mo ang ibon para linlangin kami. Hindi mo magagawa ang gusto mo sa lolo ko. Ako muna ang harapin mo. Palagi ka na lang nakahadlang sa akin. Talagang sinasagad mo ang pasensya ko. Uunahin na kita. Sige, yan ang gusto ko. Halika, harapin mo ako. Galit na galit ang aswang nang sugurin ako. Malayo pa ay dumamba na siya kaya mabilis akong yumuko para iwasan ang mga matatalas niyang kuko. Nang bumagsak siya sa lupa ay muling sumugod kasabay ang paghaba ng kanyang buhok. Pumulupot sa kamay ko na may hawak na itak ang kanyang buhok para pigilan ako. Pero inilipat ko sa kaliwa kong kamay ang itak at pinutol ang buhok ng hamok. Pinutol mo ang buhok ko. Hangal ka talaga. Lalo mo lang akong ginagali sa ginawa mo. Sasayirin ko ang dugo mo. Sa akala mo ba hindi ako handa sa mga ganyang sitwasyon? Nagkakamali ka. Alam ko na kapag naputol ang buhok ng mga hamok, makakaramdam kayo ng panghihina. Ilang beses mong pinahaba ang buhok mo para pigilan ako. Pero ilang beses ko rin pinutol. Ngayon ako naman. Manda ka. Nang makaramdam ng panganib ang aswang nakaharap ko ay kaagad siyang tumakbo papalayo sa akin. Muli na naman siyang tumakas. Pero alam kong nanghina siya dahil ilang ulit kong pinutol ang humaba niyang buhok kaya hinabol ko siya. Tumakbo siya sa talahiban para magtago pero nakita ko po rin siya hanggang sa makarating kami sa kakahuyan. Doon, bigla siyang nawala. Pabalik na ako noon nang may narinig akong sumisigaw. Tulong! Tulungan niyo ako! Elvira, ikaw nga. Anong ginagawa mo dito? Tulungan mo ako! May halimaw na humahabol sa akin! Huwag ka matakot. Nandito na ako. Hindi kita pababayaan. Ako na ang bahala sa aswang na yan. Hindi kita pababayaan, Elvira. Salamat at nandito ka, Oliver. Huwag mo muna akong iwanan, ha? Oo naman. Hindi kita pababayaan. Pero teka, bakit pala nandito ka pa sa labas? Gabi na. Maalinsangan kasi sa loob ng bahay. Kaya naisip ko na magpahangin muna sa labas. Hindi ko naman alam na dito pala sa inyo ay mayroong mga gumagalang aswang. Hinabol ako. Ganun doon pala sa lugar mo napunta ang hinahabol kong hamok. Oliver, natatakot ako na muling makita ang aswang na yun. Pwede bang samahan mo na lang ako pa uwi? Baka nag-aalala na rin kasi ang itay ko. Masakit pa naman siya ngayon. Sige, sasama na kita pa uwi sa inyo. Kung may sakit din ang itay mo, delikado siya sa hamok. Yun pa naman ang gustong-gusto niyang biktimahin. Yung mga mahihina ang katawan. Kasi hindi makakayang lumaban. Kung ganun ay tayo na, Oliver. Samahan mo ako sa amin. Baka kung ano nang nangyari kay itay. Nang kumapit sa aking braso si Elvira at bumulong sa akin na alalayan ko siya sa paglakad dahil madilim ang daan ay parang nakuryente ang buo kong katawan. Nanginginig ang aking kamay nang hawakan siya sa bewang habang naglalakad kami. Nakaramdam ako ng kakaibang init ng katawan. Sa totoo lang, nabubuhay ang aking dugo kapag nalalanghap ko ang kanyang buhok na tumatama sa mukha ko nang humangin. Nandito na tayo sa inyo. Sige na, pumasok ka na, Elvira. Pwede ba na dito ka na lang muna, Oliver? Natatakot ako na balikan ako ng aswang na yun.
May sakit ang itay ko. Kaya hindi niya ako maipagtatanggol kung sakaling sumunod dito ang aswang. Pero kasi... Samahan mo muna ako dito, Oliver. Pakiusap. Sige na nga. Sasamahan kita dito. Salamat naman kung ganun. Ngayon na hindi na ako matatakot kasi nandito ka na. Gusto mo bang magkape muna? Wag na. Ayos lang naman ako. Saantokin ako kapag nagkakape. Nasaan na nga pala ang itay mo? Nandun sa kanyang kwarto. Gusto mo ba siyang makita? Hindi. Wag na. Baka may istorbo ko pa yung pagtulog niya. Pabayaan na lang natin siya makapagpahinga para makabawi siya. Oliver, salamat ha. Napakabait mo pala. Kahit alam mong delikado ang samahan ako dahil sa aswang na yun. At pinili mo pa rin na manatili dito at samahan ako. Kaya pala kilalang kilala ka dito sa lugar niyo na matulungin. Ang aking namatay na ama at ang aking lolo Pablo, tumutulong sa mga taga rito noon pa. Yun din ang nakasanayan ko nang gawin. Lalo na nga at patungkol sa aswang ang pinag-uusapan. Tsaka isa pa, hindi talaga ako papayag na masaktan ka, Elvira. Kasi ano? Bakit hindi mo maituloy ang sasabihin mo? Kasi gusto kita. Sa unang kita ko pa lang sa'yo, nasabi ko na sa aking sarili na ikaw yung babaeng gusto kong makasama habang buhay. Talaga? Mamahalin mo ako kahit hindi mo pa ako lubusang nakikilala? Oo naman. Ganun daw yung tinatawag na pag-ibig sa unang pagkikita. Kaya, pwede ba kitang ligawan, Elvira? Nanliligaw ka na, di ba? Nagtatapat ka na nga ng iyong damdamin eh. Kasi naman, pinilit mo akong sabihin eh. Kaya sinabi ko na kung ano yung nararamdaman ko para sa'yo. Kasunod nyon ay nagkatawanan na lang kami ni Elvira. Dahil doon ay nagising si Mang Tasyo at lumabas ng kwarto. Nakita kong seryoso siyang nakatingin sa amin. Sa tingin ko ay hindi maganda ang gising niya kaya nagpaalam na ako kay Elvira. Umuwi ako sa amin. Inay, bakit kayo umiiyak? Saan ka ba nagpunta? Kung kailan kailangan ka namin ay saka ka naman nawawala. Hindi na namin alam kung ano ba ang nangyari sa'yo. Hindi ba hinabol ko nga yung aswang na hamok, Nay? Tatagalan akong bumalik kasi meron pang ibang gustong biktimahin yung aswang na yun. Teka nga, bakit kayo umiiyak? Nasaan ba si Paring Dolfo? Kasama niyang mga kapitbahay natin. Hinabol nilang aswang na nakapasok sa bintana ng kwarto ng Lolo Pablo mo. Nakapasok sa loob ng kwarto ni Lolo Pablo? Ibig sabihin, meron pang isang aswang na dumating. Bukod sa aswang na hamok na yun. Oo. Dalawa palang aswang ang naghahangad na makaganti sa Lolo Pablo mo. Ang hamok at ang gabunan. Nang habulin mo ang hamok ay saka naman dumating ang gabunan. Wala kaming nagawa ni Dolfo kaya ang Lolo Pablo mo. Wala na siya, Oliver. Ang Lolo Pablo? Patay na. Lolo Pablo! Lolo Pablo, patawarin niyo ako. Nagipabaya ako. Dalil lang ako ng hamok na yun. Hindi ko alam na meron pa pala siyang kasabot. Inakala ko mahuhuli ko siya nung papatay. Kaya natumakas siya inapol ko. Patawarin mo po ako, Lolo. Isang gabunan ang pumatay sa Lolo Pablo mo. Napakalakas niya. Walang nagawa si Dolfo nang labanan niya ang mga aswang kaya nagsisigaw ako. At dumating naman ang ating mga kapitbahay kaya nakaligtas kami sa gabunan na yon. Kung ganang binalikan talaga si Lolo Pablo ng gabunan na nakalaban namin. Yung sinasabi ko sa inyo na nasibat ko, talagang hindi siya titigil hanggat hindi niya kami napapatay. Kung gayon ay maaaring ikaw nang isusunod niya, Oliver. Mag-iingat kang palagi, anak. Opo, Inay. Lagi naman po ako nakahanda eh.
Ngina sa akin na ang itak ni Lolo Pablo. Umanda sila. Dahil ako mismo ang hahanap sa kanila. Pagbabayarin ko sila sa ginawa nila kay Lolo. Paring Oliver, patawarin mo ako, pare. Wala akong nagawa eh. Hindi ko nagawa yung pangako ko sa'yo. Nababantayan ko si Lolo Pablo. Ginawa ko naman ang lahat ng mga kaya ko eh. Kaya lang talagang malakas ang aswang na yun. Huwag mo sisihin ang sarili mo, pare. Alam ko naman ang ginawa mo ang lahat ng makakaya mo eh. Ako may kasalanan. Naging pabaya ako. Halin lang ako ng amok na yun. Kamagalala. Gaganti tayo. Dolfo, ito ang malinis na damit. Punasan mo ang mga dugo sa iyong muka. Opo, Nanay Salud. Maraming salamat po. Nang mga panahong yun ay hindi naman uso sa aming lugar na pinaglalamayan ng matagal ng mga namatay. Kaya pagsapit ng umaga ay gumawa na kami ni paring Dolfo ng kabaong nayari sa kahoy habang ang aming mga kapitbahay naman ay naghukay na ng paglilibingan ni Lolo Pablo. Matapos na maihanda na ang lahat ay inilibing na namin si Lolo Pablo. Matapos na matabunan ang hukay ay nag-alisan na ang lahat. Ako na lang ang naiwanan sa kanyang puntod. Lolo, huwag ka mag-alala. Palagi naman kitang dadalawin dito eh. Kasama na kayo ngayon ni Itay. Kasabi sa kanya na malaki na ako at ako na magpapatuloy sa mga gawain ninyo. May tao ba dyan? Lumabas ka kung sino ka man. Oliver, ako ito. Elvira, ikaw pala. Akala ko kung sino na yung kanina pang nanonood sa akin eh. Nakikiramay ako sa nangyari sa Lolo Pablo mo. Pasensya ka na ha. Sa palagay ko ay kasalanan ko ang lahat kung bakit nangyari yun sa kanya. Kung umuwi ka kaagad at hindi ako nagpasama sa'yo, tiyak na matutulungan mo pa ang lolo mo. Huwag mong sisihin ang sarili mo, Elvira. Wala kang kasalanan. Walang may gusto nang nangyari. Walang dapat sisihin kung di ang gabunan na yun. Talagang hindi siya tumigil hanggat hindi siya nakakaganti sa lolo ko. Alam ko naman na magkikita pa kaming muli. Kasi sugatan ko siya at isinumpa niya. Nababawi siya sa amin ni Lolo Pablo. Kaya paghahandaan ko ang araw na yun. Mag-iingat ka palagi, Oliver. Traidor ang mga aswang. Lahat ay gagawin nila makaganti lang sa mga taong may atraso sa kanila. Hindi ako natatakot sa kanila, Elvira. Parehas lang naiisa ang aming buhay. Kapag napatay nila ako, iswerte nila. Pero kapag napatay ko sila, malas sila. Basta, palagi kang mag-iingat, Oliver. Napangiti ako sa sinabing yun ni Elvira. Pakiramdam ko kasi ay nag-aalala na rin siya sa akin kaya naman lalo ko siyang nagustuhan. Tinitigan ko siya para sana sabihing mahal ko siya pero yumuko siya na parang nahiya. Iniangat ko ang mukha niya pero umiwas siya ng tingin. Pero nakangiti siya. Oliver, may malaking aso. Hindi yun ordinaryong aso, Elvira. Dito ka sa likuran ko. Galit na galit ang aso, Oliver. Mag-iingat ka. Nang sumugod ang malaking asong itim ay dinamba niya ako. Sinaluko ang kanyang dalawang paa at buong lakas kong inihagis sa malayo ang malaking aso. Tumama siya sa malaking puno pero baliwala lang yun sa kanya. Muling bumangon at muli akong sinugod. Dinamba ako kaya natumba ako at nabuwal. Kaya nang muli akong dinamba ng malaking aso, hinugot ko na ang aking benditadong itak at itinarak sa tagiliran ng aso. Oliver, ayos ka lang ba? Oo, ayos lang ako. Sabi ko na nga sa'yo eh. Hindi siya ordinaryong aso. May kamandag siya ng aswang. Kaya nang tamaan siya nitong itak, para siyang napaso at tignan mo. Unti-unti na siyang nagiging abo.
Ibang klase pala talaga ang hawak mong itak. Kaya pala malakas ang loob mo na harapin ang mga aswang. Benditadong itak to, Elvira. Kahit sinong aswang ang tamaan nito, ay magiging tiyak ang kamatayan. Paring Oliver! Nandun! Sa likuran ng malaking puno ang gapunan ng pumatay kay Lolo Pablo! Parang Dolfo, kala ko umuwi ka na. Inhihatid ko lang si Nanay Salud. Pero bumalik ako. Nakita ko nga, nakalaban mo yung aso kaya nagtago ako. At nagbasid ako sa paligid. At nakita ko nga ang gabunan na yun. Alaga niyang asong napatay mo. Diyak ka palang halimaw ka. Nagkita tayong muli. Talagang hindi ka titigil hanggat hindi mo natatapos ang sinasabi mo, ha? Tama ka dyan, lalaki. Hindi ako matatahimik hanggat hindi nakakaganti sa ginawa mo sa akin. Ako rin. Hindi rin ako matatahimik hanggat hindi ko na igaganti ang lolo ko. Halika na, halimaw. Tapusin na natin to. Paring Dolfo, ikaw nang bahala kay Elvira. Sige, mabuti na ikaw nga ang lumapit sa akin. Para isunod na kita sa Lolo Pablo mo. Hindi mo magagawa sa akin ang ginawa mo sa lolo ko, pangit na halimaw. Mahina na kasi siya kaya nakaya mo. Humanda ka sa akin ngayon. Galit na galit ang aswang na gamunan ng sumugod. Kagaya rin ng aking nararamdaman ng kagustuhan niya. Kaya nang mag-abot kami ay naging mabangis ang aming paghaharap. Malalakas na pagtaga ang ginawa ko pero lahat ay nailagan ng gabunan. Nang dambahin naman niya ako ay nagawa ko ring makailag. Muli ko siyang sinugod. Tinaga ko siya pero maliksi ang naging kilos niya. Mabagal ka, lalaki. Hindi ang gaya mo ang pipigil sa akin. Maliksi ka nga pero hindi ka naman mautak. Hindi nga kita tinamaan ng matalim kong itak pero sa bawat pagtaga ko, tumatalsik naman sa iyo ang langis na may dinikdik na bawang at dahon ng suwa na galing dito sa bote ng hawak ng isang kamay ko. Walang yaka talaga. Kaya pala kanina pa ako nakakaamoy ng hindi maganda. Ikaw pala may kagagawa noon. Ako nga. Tignan mo ang katawan mo. Unti-unti nang umuusok. Ano? Masakit ba? Kaya nga hindi na kita bibigyan ng pagkakataong makabawi. Tatapusin na kita ngayon. Muli ko ngang sinugod ang gamunan hanggang tinataga ko siya ay patuloy ko siyang winiwisikan ng langis na nasa bote na hawak ko. Kaya naman hindi na malaman ng gabunan ang kanyang gagawin habang iniilagan ang talim ng aking itak at ang langis na aking hawak. Dahil doon ay unti-unting bumagal ang kilos ng gabunan. Nasasaktan na siya sa init ng langis na tumatama sa katawan niya. Ngayong nangihina ka na, tatapusin na kitang halimaw ka! Oliver! Tulong! May hamok dito! Elvira! Parang Dolfo! Ako na bahala sa amok na to, pare. Tapusin mo na ang gabunan na yan. Naku po! Nakakatakot sa lugar na to. Bahala na kayo dyan! Elvira! Pabalik ka dito! Huwag ka na lumayo sa amin, delikado ka! Nang makita ko na tumakbo si Elvira papalayo kay Dolfo at siya ang hinabol ng hamok ay nahati ang aking atensyon sa kanya at sa gabunan na kaharap ko. Yun ang pagkakataong sinamantala ng gabunan. Tinadyakan niya ako. Tinamaan ako sa tiyan kaya bumagsak ako. Nang muli akong salakay ng gabunan ay sinaboy ko na sa mukha niya ang langis kaya nahilam ang mga mata niya. Napatras siya at tumakbo palayo. Hindi ka na makakatakas sa akin, halimaw ka! Paring Oliver! Si Elvira, hinabol ang amok! Sundan natin! Pero mahina na ang gabunan. Kayang-kaya ko na siyang patayin ngayon. Pwede mo nga mapatay ang gabunan. Pero pwede rin mapatay ng hamok si Elvira. Hindi ko na kayang harapin na mag-isa yung hamok na yun. Oliver! Dolfo! Saklano! Hinahabol ako ng hamok! Tulungan niyo ako! Elvira! Nandiyan na ako, Elvira! Halika na, parin Dolfo. Sundan natin si Elvira. Iligtas natin sa hamok na yon. Sige, kasunod mo ako, pare. Dalihan natin! Baka nilapan na ng hamok na yun si Elvira. Maunahan ka pa. Walang iya kang halimaw ka. Huwag mo sasaktan si Elvira. Mamahalin ko pa yan. Tulungan mo ako, Oliver!
Dalawa na kami ni paring Oliver. Wala ka nang ligtas ngayon, hamok ka! Nang makita ng hamok na paparating na kami ni paring Dolfo ay nagmamadali na iyong tumakas kaya nang makalapit kami kay Elvira ay umiiyak siyang yumakap sa akin. Niyakap ko rin siya ng mahigpit. Maraming salamat, Oliver. Muli mo na naman akong iniligtas. Elvira, hindi ako papayag na masaktan ka. Kaya gagawin ko ang lahat para sa'yo. Ano na ang nangyari sa gabo na nakalaban mo? Napatay mo ba siya? Nakatakas siya, Elvira. Ganun ba? Sayang naman ang pagkakataon. Nakakalamang ka na sana sa kanya kanina. Makakaya mo na sana siyang patayin kung gugustuhin mo. Tama ka dun. Pero nang makita ko nasa panganib ka din, nawala ang atensyon ko sa kanya. Mas pinili kita, Elvira, kasi mahal kita. Aanin ko ang tamis ng tagumpay. Kung mawawala ka naman sa akin. Salamat naman kung ganun, Oliver. Ngayon ako naniniwala na mahal mo talaga ako. Oo naman. Talagang mahal na mahal kita, Elvira. Kaya sana mahalin mo rin ako. Mabait kang tao, Oliver. Hindi ka mahirap mahalin. Kung ganun, tinatanggap mo na ang pag-ibig ko? Oo naman. Nobya mo na ako ngayon. Yes! Sa wakas, nobya na kita, Elvira! Wala nang bawian, ha? Oo, Oliver. Basta wag mong sisirain ang tiwala ko sa'yo. Pangako mo sa akin na hindi mo ako sasaktan. Pangako, mamahalin kita ng higit pa sa buhay ko. Ay, nako naman. Nakakaingit naman kayong dalawa. Eh baka naman langgamin kayo sa tamis ng pagmamahalan ninyo, ah. Ay, nako, dyan na nga kayong dalawa. Nakakaingit talaga kayo, eh. Nang iwanan kami ni paring Dolfo ay nagkaroon ako ng pagkakataon na muling yakapin si Elvira. Hinalikan naman niya ako sa labi kung saan naramdaman ko ang kakaibang init niyon. Kaya mula noon ay lalo akong nahaling kay Elvira. Ang gusto ko ay palagi na lang siyang kasama kaya palagi akong nasa kanilang bahay. Paring Oliver, kumakalat na ang dilim, eh. Kailangan na natin maganda sa pagraronda. Oo, pare. Yun naman talaga ang ginagawa natin tuwing gabi. Sige na, mauna ka na. Sige pare, titignan ko kung nandoon na ang ating mga kasama. Elvira, mauna na ako sa inyo, ah. Sige, Dolfo. Oliver, hindi ka ba nagsasawa sa buhay mo? Ibig kong sabihin sa ginagawa mo gabi-gabi. Palaging nasa bingit ang buhay mo sa kamatayan tuwing naghahanap kayo ng mga aswang. Para ang buhay ko, Elvira. Di na siguro ako matatahimik habang may kumaganang salot sa lugar na ito. Pero iba na ang panahon ngayon, Oliver. Nandito na ako na palaging nag-aalala sa'yo. Gabi-gabi ay natatakot ako para sa'yo. Natatakot ako na isang umagay mabalitaan ko na napatay ka na ng aswang. Parang hindi ko matatanggap yun. Hindi ba pwedeng manahimik ka na lang at pabayaan mo na lang ang mga kasamahan mo? Gusto kong gawin yan, Elvira. Pero hindi pa pwede sa ngayon dahil ang gabunan ang palaging lumalapit sa akin. Gusto niya talaga makaganti sa akin. Kaya kahit gawin ko ang sinasabi mo, hindi pa pwede. Oliver, may mga nabalitaan ako mga nawawalang tao. At tiyak na kagagawan yun ng mga aswang. Ano kaya kung umalis na lang tayo sa lugar na to? Magpunta tayo sa malayong lugar. Bakit? Bakit pa parang kakaiba ka ngayon? May problema ba? Kasi ayaw sa'yo ng itay ko. Natatakot akong malayo sa'yo. Baka umalis na kami dito at hindi na tayo muling magkita. Bakit tayo sa akin ang itay mo? Pinagawa ko naman ng lahat para ipakita sa kanya na totoo ang hangarin ko sa'yo. Hindi raw ako magiging masaya sa'yo. Maaga daw ako mabibiyuda dahil sa mga ginagawa mo. Ayaw niya na masaktan ako. Pero ayaw ko naman na mapalayo sa'yo, Oliver. Kung talagang mahal mo ko, sasama ka sa akin at lalayo na tayo sa magulong lugar na to. Nasaan na ba ang itay mo ngayon? Bakit hindi ko siya nakikita? Mayroon siyang pinuntahan. Kaya kung mahal mo ako, Oliver, ngayon na ang tamang pagkakataon para isama mo ako.
Kapag may nangyari na sa atin, wala nang magagawa si Itay kung hindi ang tanggapin ka. Mahal na mahal kita, Elvira. Alam mo yan, kaya hindi rin ako papayag na mawala ka pa sa akin. Sige, umalis na tayo ngayon. Salamat, Oliver. Pinasaya mo na naman ako. Muli nga akong niyakap ni Elvira at muling hinalikan sa labi. Matapos ay kumuha lang siya ng ilang pirasong damit niya na inilagay sa isang bag at umalis na kami sa bahay nila. Tinahak namin ang matalahib na daan. Gabay namin ng maliwanag na buwan. Hindi ko na nagawang magpaalam kina Inay. Naisip ko na magpapaliwanag na lang ako kapag nakabalik na kami ni Elvira. Mahabang oras kaming naglakad. Nakasukbit sa likuran ko ang benditadong itak na nakalagay sa kampilan. Saan pa tayo pupunta? Layo na to ah. Kahit saan, Oliver. Basta ang mahalaga ay makalayo tayo kay Itay. Tiyak na magagalit yun kapag nalaman na umalis ako na kasama ka. Tiyak na hahanapin ako noon. Sige, pero kapag may madaanan tayong lugar na pwede natin pagpahingahan, magpahinga muna tayo ah. Kasi napapagod ka na eh. Yun ba talaga ang dahilan? Baka naman may kapilyuhan ka na namang iniisip ha? Bahagya akong napatawa dahil alam kong malakas ang pakiramdam ni Elvira. Alam niyang takbo ng isip ko. Kaya nang mayroon kaming madaanan na kubo sa gitna ng gubat at wala namang nakatira doon, ay pumasok kami. Nahiga ako sa sahig na kawayan. Tumabi naman sa akin si Elvira. Isang bagay ang hindi naming mapigilang gawin dahil mahal namin ang isa't isa. Ipinagkaloob niya ang kanyang sarili sa akin. Ngayong nakuha mo na ang gusto mo, huwag mo akong pababayaan ha? Oo naman. Mahal na mahal yata kita. Sige na, matulog na muna tayo. Pagsikat ng araw, saka na lang natin ituloy ang paglayo sa lugar na ito. Sige, matulog na tayo. Kaagad nga akong nakatulog dahil na rin sa pagod. Pero di nagtagal ay napabalikwas ako nang maramdaman ko na wala sa aking tabi si Elvira. Bahagya akong bumangon. Narinig ko na mayroong kausap si Elvira sa labas ng kubo, kaya bahagya akong sumilip. Nakita ko na kausap niya ang gabunan na tanghamok. Dinig na dinig ko ang usapan nila. Anak, ngayong nagawa na natin ang ating plan na may layo siya sa lugar niya. Ay tiyak na ang ating tagumpay. Ikaw na ang pumatay sa kanya, Elvira. Pagkatapos niyan, ay ipapahanda ko ng lahat para sa ating kasal. Hindi ko magagawang ipinagagawa mo. Hindi ko kaya. At bakit hindi mo magagawa? Huwag mo sabihin na hulog ka na sa sarili mong bitag. Ikaw ang nagsabi na aakitin mo siya at paiibigin. At kapag tiwala na siya sa'yo, ay saka mo siya papatayin. Hey, Elvira! Nangyari na ang lahat ng plano mo! Tama ang ating pinuno, anak. Abot kamay mo na ang tagumpay. Gawin mo na ang iniuutos niya at na makaalis na tayo sa lugar na ito. Noon pa man ay alam mo nang hindi kita magagawang mahalin, Renato. Ginawa ko lang naman to dahil ikaw ang pinuno namin. Maliban doon ay wala na. Kaya huwag mong isipin na ginawa ko to para iganti ka. Elvira, talagang nahulog ka nga sa kanya. Pero hindi bali. Kapag wala na siya, wala na rin akong dapat ipangamba. Hindi niya kayang gawin, Tasyo. Ikaw na ang pumatay sa lalaking yon habang natutulog pa siya. Gawin mo na! Halos madurog ang puso ko sa lahat ng aking nalaman. Masakit ang katotohanan na hindi pala ako totoong minahal ni Elvira. Lahat pala ay bahagi lang ng kanilang plano para mahulog ako sa kanilang bitag. Kaya kaagad akong nagdesisyon. Kinuha ko ang itak at dumaan ako sa likurang bahagi ng kubo. Sinira ko ang sawali na dingding yun. Tumakas ako. Tatakas si Oliver! Kung ngayon ay hanapin natin siya!
Hindi ba yung nakakaliyo? Mag-iwaiwalay tayo! Naririnig ko ang malakas nilang sigawan habang tumatakbo ako palayo sa kubo. Alam ko na hindi na nila ako titigilan kaya lalo kong binilisan ng pagtakbo. Pero iba talaga ang bilis at talas ng pakiramdam ng mga kagaya nila lalo na nga kung bilog na bilog ang buwan. Nagulat ako nang makitang nakatayo na sa unahan ng aking daraanan si Elvira. Napahinto ako sa pagtakbo. Oliver! Huwag kang tumakbo! Makinig ka sa akin! Makinig? Ano pa ba ang dapat mong ipaliwanag? Alam ko na ang lahat, Elvira. Narinig ko ang lahat ng pinag-uusapan niyo ng gabunan at ng hamok. Lahat ng ito ay plano mo lang. Sinadya mo ang lahat ng ito. Tanga-tanga ko kasi nagpadala ako sa mga pang-aakit mo. Nahumaling ako sa'yo. Lahat ng narinig mo ay totoo, Oliver. Yun ang ginawa ko bilang pagsunod sa aming pinuno. Pero sa maniwala ka't sa hindi, nang iutos na nila na patayin ka, may isang bahagi ng puso ko ang tumatanggi. May bahagi ng isip ko ang ayaw sumunod. Alam mo kung bakit? Kasi minahal na kita ng totoo. Sinungaling ka, Elvira. Minahal kita ng totoo. Lahat ginawa ko para proteksyonan ka pero ito yung napala ko. Kaya wag na wag ka lalapit sa akin. Kasi mapipilitan akong saktan ka kahit mahal na mahal kita. Sige. Patayin mo na lang ako, Oliver. Kung yan ang makakapawi sa galit mo sa ginawa kong panloloko sa'yo, tatanggapin ko ang kamatayan sa mga kamay mo. Mas gugustuhin ko pa yun kesa magpakasal kay Renato pagkatapos kayang patayin. Kung mamamatay ka, mas gusto kong mamatay na rin para kahit hindi tayo naging masaya dito. Baka sa kabilang buhay maging maayos ang lahat para sa atin. Kasi mahal na din kita. Sinungaling ka. Di na ako maniniwala sa'yo. Sumasakit talaga ang mata ko kapag nakikita kong umiyak ka, Elvira. Lalo na kung ang lalaking yan ang dahilan. Kaya salamat sa tulong mo. Dinala mo siya dito. Magagawa ko ng lahat ang gusto ko sa kanya. Huwag mong tangkain na saktan siya, Renato. Ako ang makakalaban mo. Naging suwail ka na nang dahil sa lalaki ito. Tuluyan na niyang binago ang asal at pag-iisip mo. Hindi ka naman dating ganyan, hindi ba? Isa kang malupit at walang awang hamok, Elvira! Tama ka. Pero dati yun dahil ang mga nasa paligid ko ay mga walang pusong nilalang na kagaya mo. Pero nang makilala ko si Oliver, nagbago ang lahat. Natutunan kong magmahal at magkaroon ng awa. Hoy, ganun ba? Nakakatuwa ka naman, Elvira. Pero sa palagay mo ba, ay maniniwala pa sa iyo si Oliver pagkatapos ng panlolokong ginawa mo? Ngayon ba ay totoo ba ang sinasabi mo? O bahagi pa rin ang drama mo yan? Parehas lang kayo na hindi mapagkakatiwalaan. Kaya wala akong paniniwalaan sa inyo. Mamamatay ako lumalaban. Sige, tapusin na natin to, Oliver! Maliit na ang lugar nito. Para sa atin! Nang sugurin ko si Renato ay kasabay kong sumugod si Elvira. Nauna siyang dumamba kung saan nagpambuno sila ni Renato. Nagulat ako at natigilan ng makitang madugo nilang pag-aaway. Napakalakas ni Elvira. Nagawa niyang buhatin si Renato at ibalibag. Bago pa yun makabangon ay dinamba na naman ni Elvira kaya muli silang nagpambuno. Sinabi ko na sa'yo, huwag mong sasaktan si Oliver. Mahal ko na siya. Sinasaktan mo ang kalooban ko sa mga sinasabi mo. Kung hindi ka magiging sa akin, hindi ka rin pakikinabagan ni Oliver! Kung ganun totoo nga pala ako mahal ni Elvira, manda ka sa akin, nalimaw ka. Tadantarin kita! Kahit magtulong pa kayo, hindi niyo ako makakayang talunin! Mga hangal! Ikaw ang hangal. Hindi mo patanggapin ang iyong pagkatalo. Layuan mo si Elvira! Dahil sa higit na malakas ang gabunan ay nagawa niyang ibalibag si Elvira. Bumagsak si Elvira sa ugat ng malaking punong kahoy. Yun naman ang pagkakataong dumating ang hamok na si Mang Tasyo. Nakita niya ang ginawa ni Renato sa kanyang anak kung kaya nanaig ang pagiging ama nito.
sinalakay nito si Renato. Tinulungan akong kalabanin yun. Sige, Itay! Huwag kang susuko! Patayin mong hangal na yan! Patuloy kaming naglaban hanggang sa sabay na bubagsak ang hamok at ang gabunan. Paano nga isabay nilang kinagat ang kanilang mga lalamunan habang nagpapambuno sila. Naunang namatay ang hamok kaya nang makita kong babangon pa ang gabunan ay tinaga ko na siya ng hawak kong itak. Tinamaan sa leeg na naging dahilan ng pagkamatay niya. Tapos ay nilapitan ko si Elvira. Wala na ang aking ama. Mag-isa na lang ako sa buhay ngayon. Nandito ako, Elvira. Handa kitang samahan. Hindi ka mag-iisa. Mapapatawad mo ba ako sa ginawa ko sa'yo? Matatanggap mo ba ako kahit ganito ang aking pagkatao? Sapat na ang ginawa mo para patunahing mahal mo nga ako. Nakalimutan na natin ang mga nangyari. Simula tayo ng panibago. Hahanapin natin ang lunas sa iyong karamdaman. Talaga, Oliver? Totoo ba ang lahat ng sinabi mo? Oo, Elvira. Lahat ng sinabi ko. Totoo yun. Sa tuwa ni Elvira ay niyakap niya ako ng mahigpit. Ganoon din ang ginawa ko sa kanya. Nang sumikat ng araw ay binigyan namin ng maayos na libing ang kanyang ama. Matapos ay sa bundok kami pansamantalang tumira habang ginagamot ko siya. Mahabang proseso ang pinagdaanan ni Elvira bago gumaling. Ilang ulit niyang sinubukang iluwa ang batong itim ng pagiging aswang bago siya nagtagumpay na maalis iyon sa kanyang katawan. Nang pahiran ko siya ng langis na may dinikdik na bawang at dahon ng suwa ay hindi na siya napaso. Katunayang magaling na siya. Saka kami bumalik sa aming baryo at ipinakilala ko siya sa aking inay. Ilang buwan lang ang nakalipas ay ikinasal kami sa maliit na simbahan sa aming baryo, Sir Jupiter. Masayang-masaya kami ni Elvira mula noon hanggang sa bawiin na siya ng may kapal sa akin. May 3 taon na ang nakakaraan. At yan po ang natatanging kwento ng aking buhay. Salamat po sa pagbibigay pansin sa aking liham. More power, Sir Jupiter, and God bless.